guys, can you guess? Kaya nyo po bang hulaan kung saan kami ngayon? Ayan. And at the same time, kung ano ang gagawin namin dito sa Fab Central Terminal. Yun, so nabanggit ni Mark, nandito tayo ngayon sa Fab Central Terminal and this is located sa Mariveles. So ano pong ginagawa namin dito? If you wanna know more, samahan nyo po kami. Iikot po kami dito. Ayan, ayan, ayan. Go bro! So tara, let's go! So ayun nga guys, just to give you an update, nakarating po kami dito sa Mariveles, Bataan around 4:30 PM. And buti na lang huminto yung ulan dahil kanina sobrang lakas ng ulan. We're still gonna show you about this place. And currently, ayan, so mapapansin nyo ay terminal. So mapapansin nyo, ayan, may mga buses tayo dito. Sa kabila meron tayong mga tricycle. And then dito sa kabila natin, ayan, mga provincial buses din. Diba? So puntahan natin yung mga stalls dito. This is going to be the hub of transportation dito po sa Mariveles. And kung gusto nyo mag-start ng business, because it's going to be big in the near future, they are open. And inquire po kayo if you want to put your business sa mga stalls dito. Brother, how do you find it? Kumusta? Ako, ang feeling ko dito, kaya sinimulan nila as a terminal. Kasi syempre, ano bang meron sa terminal? Meron tao, meron community, at the same time, ito yung pinakapuntahan ng mga, especially mga taga Mariveles. Mga hub na ganyan. Yes. Okay. This is a good investment para sa mga taga Mariveles, or kung sino mga kung sino yung mga gustong mag-business dito sa Mariveles, lalo na this is the official terminal ng Mariveles. Actually, sabi mo kanina kahit sino, we also encourage yung mga taga Pampanga, if you are interested to inquire yung mga stalls po dito for your business, for your product, go check them out. Actually, hindi lang business, even residential. I heard meron din silang mga residential, meron din silang mga park. It's stand-alone commercial building, mga ganyan. So, depende po kung anong kailangan ng business ninyo. Go check them out. Iikot pa tayo dito kasi meron tayong nakitang night market. Eto sila. So, kain tayo bro. Yes, kain muna tayo. Dumayo tayo from Pampanga to Mariveles. Siyempre nagutom tayo. Yes sir, let's go. Habang naglalakad tayo papunta sa mga kainan. Ayun. So, let's talk about muna yung mga phases ng project ng Fab Central. So, nabanggit natin kanina. So, yung first phase nga is yung kanilang terminal. So, which is already existing and functioning. Yung second phase po natin is yung parang park. So, it's going to be a historical and monumental part of Mariveles. Kasi nga parang Death March. So, Death March place, meron ng mga stalls doon na available. Tama. So, that's the second phase. And then the third phase, ito yung sa likodan natin. Ayan. So, for commercial, either residential, commercial, if you have a specific type requirement for your property, ayan, dito naman sila. So, lakad na tayo and then let's check out ano ba yung mga pagkain. Guys, so siguro isa rin sa mga masulit ng mga taga Mariveles is itong night market na to kasi this is a limited time only. I think it's just 6 days in a month na sila dito and dami pong choices. So this one is a halo-halo cheesecake. Parang cheesecake halo-halo. Tama ba? Halo-halo cheesecake. Kain na tayo. Ito yung mga available dito. These stalls naman are permanent. So dito na talaga sila. So every time na
Pag sa stop over kayo dito, ito na yung mga pagpipilian nyo. Yes, sir. Ultimate food trip, bro. Yeah, so syempre, since nasa Bataan na rin naman tayo, nasa Mariveles na rin naman tayo, sulitin na rin natin. Yes, sir. Ano yan? Ice cream from Bulanghagi House. Bulanghagi. Alright, so for the road, ito yung pang panulak natin. At the end of it all. Yes, ito yung pang push salad na kinain natin sa food trip natin dito sa may Mariveles. Ito na yun. Isa na namang adventure ang ating napuntahan dito sa Mariveles, Bataan. Bro, what can you say about the place? Yeah, so this is another new place na pwedeng puntahan dito sa may Mariveles, especially yung historic place nila doon. At the same time, kapag nagta-travel kayo, this is the only official terminal ng Mariveles. Yes po, and if you're looking for a stall, a place for your business, ayan, open po sila yung sa terminal natin. So, go check out their fan page, message po namin. We're gonna include it just sa caption na to. And ayun, ako naman, lastly, I wanna say, what a breathtaking place. Yes. Very scenic kasi, tingnan mo naman yung ano natin. Magkabila, bundok ang ano natin, So, scene. you don't get that every day in Pampanga. Yes. Not unless if you're living in Porac. Pero ayun, this is an amazing place. Go check them out, guys. And ayun, kung nagustuhan niyo po yung food trip namin, yung travel namin papunta dito sa Mariveles, Bataan, please give this video a thumbs up and you share it with your friends. So that's it, guys. Thank you for watching. We're in Pampanga. We go out of town. That's it. Thank you for watching. Peace out.